when the recount actually started, kaya naman pala sila umiiwas, dahil naglabasan na binasa yung balota, binasag yung ballot box, maraming kulang na dokumento, yung mga pirma hindi pare-pareho. All of these things came out. Kaya yan ang pinagdadaanan natin ngayon. The Presidential Electoral Tribunal begins the retrieval of ballot boxes in Iloilo Province. The Presidential Electoral Tribunal, or PET, inspected each ballot box used in the province of Iloilo during the 2016 national elections. 5 ballot boxes have been reportedly damaged due to typhoon. Akala ko, nakita ko na lahat. Ang gulat ko naman, nakita ko yung nakuha sa Iloilo Province, hindi na ballot box. Yung pang-picnic na plastic na linagay, na sabi ko, bakit masyado ng garapalan ito? Talagang si Bego gumawa nito. Sino kayong mga balasubas na gumawa nito na sinira ang balota para masira ang proseso natin ng halalan? Masira ang proseso ng protesta. Dahil mukhang hindi sila natatakot na kahit na mahuli sila na ginawa ito, nalabag sa batas, ay ginawa pa rin nila. Sino kaya itong na binabaliwala ang boses ng taong na binabastos ang taong bayan? Pay ng magulang para sa mga batang manonood. I started the week by going to the Supreme Court on Monday to be able to file my comment on the motion for reconsideration that was filed by my opponents on the 25%, 50% shading decision that was given by the tribunal. We were able to give all our legal arguments as to why we believe that the rule as it stands should be maintained at 50% shading. Yun ang threshold para bibilangin yung boto. Kagaya naman ng ginawa sa lahat ng mga nakaraang eleksyon na electronic ang sistema. On June 28, 2016, I filed my electoral protest with the Presidential Electoral Tribunal. It is sad to note that this week we take cognizance of the 100th week since the June 28 filing. And in that time, we have experienced all forms of delays, all forms of obfuscation, just so that we could not actually get finally to the recount and to examine the actual ballots. Nag-file ako ng aking protesta June 28 ng 2016 pagkatapos ng halalan. Nag-antay tayo ng halos 1 taon bago nagkaroon ng preliminary conference. Nakakapagtaka dahil sa ibang protesta ng Vice President na kandidato sa nakaraan ay 3 months pa lang nabigyan na ng preliminary conference. Pero ako pinag-antay ako ng halos 1 taon. Pagkatapos nun, ang daming mga deferment dahil itong pagkuha ng ating mga revisor, biglang linagyan ng kung ano-ano mga requirement. Sana ginawa na yun last year. Pwede na niyang gawin yun last year. Hindi pa naman ginawa. Ngayon pa lang na parating na tayo dun sa recount, bigla na lang nagkaroon na naman ng delay.
So humingi kami ng copy of ballot images. Naku, pinagbayad kami 7 million. Another 7 million? Inobjekan naman ng kabila. Sinabi nila, we should not have those ballot images. Inobjekan nila. Pero it was granted, so we paid 7 million para sa papel, para sa toner, para sa tao, etc. etc. Yung ginagawa na, yung pag-process nun, the camp of Leni Robredo, who had objected to the images, now humingi ng soft copy na hindi babayaran. And unfortunately, Justice Caguioa granted it. So, nasa kanyang kopya for free, I paid 7 million. Hanggang ngayon, wala pa sa akin. Yung pag may motion na galing sa kabila, walang 2, 3 araw, 5 araw, tapos na, may decision na. Ako, magdadalawang taon na, hindi pa nagsisimula yung recount. Bakit ganun? Bakit naman ganun? Hindi na yata tama ito. When the recount actually started, kaya naman pala sila umiiwas dahil naglabasan na binasa yung balota, binasag yung ballot box, maraming kulang na dokumento, yung mga pirma hindi pare-pareho. All of these things came out. Kaya yan ang pinagdadaanan natin ngayon. Panibagong ebidensya na naman ng post-election tampering para maitago ang totoong resulta daw ng 2016 national elections ang nadiskubre na naman sa isinasagawang manual recount ng Presidential Electoral Tribunal o PET para sa vice presidential race. Noong nakarang linggo na pag-alaman ng PET ang ilang balota mula sa Camarines Sur na tila sinunog ng sigarilyo. Bukod sa mga sunog sa gilid ng balota, may mga butas rin umano ito sa gitnang bahagi. Indikasyon umano na pinaso ang mga balota. Nakita umano mga ito ng revisers sa mga ballot boxes mula sa bayan naman ng Ocampo. Ang mga kaparehong ballot box din daw ay nadiskubre na walang mga opisyal na dokumento gaya ng election return, voters receipt, minutes of voting at iba pa. The Presidential Electoral Tribunal begins the retrieval of ballot boxes in Iloilo Province. The Presidential Electoral Tribunal or PET inspected each ballot box used in the province of Iloilo during the 2016 national elections. 5 ballot boxes have been reportedly damaged due to typhoon. Akala ko, nakita ko na lahat. Ang gulat ko naman, nakita ko yung nakuha sa Iloilo Province, hindi na ballot box. Yung pampiknik na plastic na linagay, na sabi ko, bakit masyado ng garapalan ito? Talagang si Bego gumawa nito. Sino kayo mga balasubas na gumawa nito na sinira ang balota para masira ang proseso natin ng halalan? Masira ang proseso ng protesta. Dahil mukhang hindi sila natatakot na kahit na mahuli sila na ginawa ito, nalabag sa batas, ginawa pa rin nila. Sino kaya itong na binabaliwala ang boses ng tao na binabastos ang taong bayan? I still believe that 100 weeks, 2 years from the election is far too long to keep the Filipino people completely in the dark as to who, in fact, won the vice presidential election. It's time that we come to the truth, and it is time that we learn from this experience so that it does not happen again, that a bona fide, honest, sincere protest that is based on a belief of the problems that were seen, the anomalies, the problems, and possibly the cheating that were seen in the 2016 election not be repeated. This is uncharted territory in terms of election protests because all of the protests thus far never reached this stage. Nagkaroon ng preliminary conference pero hindi umabot dito sa pag-hire ng revisor, pag-hire ng lawyers, pag-recover ng balota, pagbilang ng balota. So medyo bagong bago pa lang, ngayon pa lang nangyari ito. I
I truly believe that we have to do this, because if we are to just allow this to happen, then it will embolden those who interfered with the electoral process to do it again. And this will reduce our elections to nothing more than a fallacy of the actual opinion of our people. Ito yung mga nagdudusa dito sa mga pangyayaring ito. Kung minsan mahirap na, sasabihin, give up na ako, ayoko na. Pero siyempre, pinapagpatuloy ko dahil nakikita ko yung mga muka ng ating mga supporters, yung kanilang pag-asa na nasa puso nila na ang katotohanan ay lalabas din. Pasalamat ako sa kanilang lahat. At kayo ang nagbibigay sa akin ng sigla para ipatuloy itong laban na ito.